ito na yung tinanim ko guys. Ayan. Ito yung kamunggay guys. So ito na. Kailangan po yung putulin kasi mahaba. Taas na ako. Patuloy ako mugil. Ito yun. Ito yun guys. Tapos dito ko nilagay yung cellphone ko guys dito para so mayroon na akong kapayas ayun si Bunso nagtanim-tanim po sa kamunggay Pa! Kaya pa! Ano nagawa mo? Nagtanim ka? Nako si Bunso nagtanim-tanim pa siya